Magandang araw mga ka Sound System. Ako po si Chris ng BNV Pro at nandito na naman po tayo para mag-share ng panibagong kaalaman. Ang topic natin ngayon ay ano ba yung subwoofer alignment? Bakit natin siya ginagawa? Ano-ano yung ibang klase ng subwoofer alignment? And ang pinakamahalaga malaman natin is paano siya gumagana, okay? Itong nasarap natin ngayon, meron tayong end fire, meron tayong gradient, and meron tayong cardioid. Ano? Yung cardioid, siya yung pinakamadalas kong nagagawa sa Dubai. And fire, madalang ko siya nagagawa. And yung gradient, dito ko lang siya na-try sa Pinasa na. And ito yung actual niyang itsura. Ito yung ating end fire, okay? Meron tayong subwoofer sa pinakalikod. Meron sa harap and meron sa harap, okay? Pwedeng dalawa lang siyang layer. Pwedeng tatlo, pwedeng apat, okay? Ito naman si gradient. Pwede siyang kamukha ni and fire no so depende yun sa pagkakasetup up mo ng alignment and ito naman si cardioid okay ngayon bakit ba natin siya ginagawa ginagawa natin siya pwedeng ang purpose natin is mapalakas yung base doon sa side ng audience pwede rin namang mabawasan natin yung base doon sa side ng performer para hindi sila nabibingi para mas makapag-perform sila ng maayos na and pwede silang both no? nadagdagan mo yung base sa harap pwedeng nabawasan yung base sa likod na. Ano, which is yun yung pinakamagandang pwedeng maging resulta ng ating alignment. Start na tayo na po. Bago natin i-start itong explanation, bago ko start yung explanation, mag lang muna akong uh, magbigay ng ilang nota na ano, para magka meron tayo ng idea ano ba yung frequency versus dun sa nota natin. na, ano. baway imik ako. So, yung pinakamataas na nakikita nyo rito, yung nababasa nyo, yun yung nota ng aking boses. Yung mababang nota, yun yung mababang frequency. So, yun around 91.7 yun lang yung pinakamababa na kaya kong ibigay na frequency no yung base nung ating subwoofer basically doon siya nagre-range from 20 Hz to let's say 140 Hz no 130 Hz yun yung uh, usual or yung typical pagka nag-aalign tayo ng subwoofer pumipili tayo ng frequency let's say doon tayo sa 6 Hz no yung gagamitin kong frequency dito sa buong video natin is six thirds, which is around dito. Okay? Doon sa tapat ng cursor. Yung mid, yung bosses, nandito siya sa gitna. And yung matagistes, yun sya, yung mataas na frequency. Okay? Around 4 kHz pataas. Okay? So, may idea na tayo dun sa nota versus dun sa frequency. Okay? Close ko na ito. And ngayon, ang gagawin ko, magre-record ako ng pinaka mababang tono na kaya kong i-record, okay? Ngayon, ito yung na-record kong boses, okay? Yan siya, masyadong mataas yung uh, try ko mo siyang ulitin, ha? Yung consistent lang na mababang nota.

Ngayon, yung na-record natin, halimbawa, ah, uh, 1 second siya na. Ah, uh, one second, eto siya, okay. Yan yung 1 second na na-record ko, okay. And, kung ilang beses siyang nag-alternate from positive to negative, yun yung kanyang cycle, okay. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kung siya ay naka-60, yun yung tinatawag nating 60 Hz. Na. So, 60 cycles per second. 60 times siyang nag-vary from positive to negative alternating. Okay? So, close ko na ulit. Oh, para lang may idea tayo na. Ngayon, focus tayo dun sa 6 thirds. Okay? Again, sa loob ng isang segundo, yung kulay dilaw na yan. Okay? 6 thirds yung frequency kong ginawa. Okay? So, ito. Hanggang 6 thirds siya. Ibig sabihin, 6 thirds siyang nag-alternate from positive to negative. Okay? One second siya. Ngayon, sa loob daw ng isang segundo, ganong kahaba yung na-travel nung ating tunog. Okay? So, mula dito sa ating speaker, dun sa sa cone ng ating speaker, pag tumunog siya, after one second, yung na-travel niya is three meters. Okay? So, ganun kalayo yung naabot nung isang segundo nung ating tunog. Basically, yung speed of sound natin ay 331 meters per second lang. Okay? And, nagbabago yung speed of sound depende sa temperature. Kung mainit, mas mabilis yung ating speed, yung speed of sound natin. Okay? Dito, nag-assume ako ng 20 degrees Celsius. Ibig sabihin, 331 plus 0.607 times temperature na 20 degrees Celsius equals 331 plus 12 equals siya sa 343 meters per second. Okay. Ibig sabihin, sa loob ng isang segundo, 343 meters yung kanyang nalakbay. Okay. Ngayon, focus tayo dun sa isang cycle lang. Okay. Dun sa isang cycle lang na 0 to uh, 90 degrees to 180 to 270 to 360 degrees. Ibig sabihin, isang cycle siya ganong kahaba daw yung kanyang wavelength, okay? Ang na travel niya is yung 343 divide lang natin sa 60, okay? Which is 5.72 meters yung nalakbay nung isang cycle natin, okay? Ano naman yung period niya? Paano natin makuha? Calendar method. <laughs> so, basically, yung 60 cycles, okay? 60 cycles na yan, hatiin lang natin siya sa 60, which is equivalent siya sa 16.67 millisecond. Okay? So, yun daw pala, no? isang cycle natin is 5.72 meters yung nalakbay niya, equivalent sa 16.67 millisecond na travel time. Okay? Ngayon, focus naman tayo dun sa tinatawag nating quarter wavelength, okay? Which is one-fourth lang nitong buong ito. Kung ito ay isang buo, ito ay one half, ito ay one fourth, okay? Ano naman daw yung na-travel niya? Equivalent siya sa 1.43 meters and yung time niya para makapag-travel ng one fourth wavelength ay 4.16 millisecond, okay? Nahabol, okay? So, ngayon, dito, meron akong stage, nandito yung aking band performer, sa kanan, nandito yung aking audience, okay? And dito natin ilalagay yung ating subwoofers, okay? Itong mga waveform na to, disregard nyo na lang, okay? Diyan lang ako kukopya nung gagamitin ko pa Start tayo kay Endfire, fire, okay? Sa Endfire, fire, eto siya, okay? May speaker sa likod, meron sa harap, and meron sa harap. Tatlong layer siya. Pwede siyang dalawa lang, or pwedeng apat. Yun yung tinatawag nating depth. Okay? Kung siya dalawa, 2 deep. Kung tatlo, 3 deep. Kung apat is 4 deep. And fire siya. Okay? Simula tayo dito kay 2 deep muna. Na. Ipupwesto ko yung dalawang subwoofer. So, okay? Kung saan yung distansya nung pinakaharap, itong pinakaharap na to hanggang dito sa pinakaharap nung nasa likod na pero okay? Nuna nasa likod na sa booster ay 1/4 wavelength, okay? So, yung distansya nilang dalawa ay itong 1/4 wavelength na to, which is 1.43 meters, okay? 1.43 meters 'yung pagitan ng front at saka 'yung front no, ng dalawang boosters, okay? Ngayon, siya ay 'di ba tutunog itong si front subwoofer na and tutunog din itong si rear subwoofer sa na sabay siyang tumunog na okay sabay siyang tumunog pero dito sa side ng audience okay Sa side ng ating audience, hindi siya sabay dumating, okay? Yan audience natin ah. So, hindi siya sabay dumating kasi na, na huhuli itong speaker natin sa likod, okay? Parang ganito siya. Kung ito yung ating audience, may dalawang sasakyan dyan. nagkakarera sila. Kung sabay silang umandar, okay? And nauna itong isa. Basically, mauna rin dumating ito. And saka pa lang dadating itong padalawang sa natin sa likod, okay? So, para magsabay sila gawin natin, pagpantayin natin sila, okay? So, itong kotse sa una, i ko siya, okay? Again, sabay yung speed nila, sabay silang dadating dyan, okay? Which is, yun yung target natin kay tunog natin, okay? Dapat sabay yung sound nila para maganda sa pandinig, okay? Unlike dun sa meron tayong speaker dito sa pinakalikod, okay, may speaker tayo dito, Anong nangyayari? Magulo siya. Mag magulo sa pandinig. Okay? Ang gagawin natin, i-delay ide natin tong speaker sa una. Okay? Basically, yung kanyang physical location, okay? Hindi natin siya gagalawin. 1.43 meters pa rin yung kanilang diferensya. Okay? Ang gagawin lang natin, maglalagay tayo ng electrical delay. Okay? Doon sa speaker wire. Okay? Speaker wire papunta kay front sub natin, i-delay -de natin siya. Ibig sabihin, a-atras ito ngayon. Okay? A-atras ito ngayon. Okay? In short, sabay na silang dadating. Okay? Sabay na silang dadating dalawa. Okay? So, maganda na yung tunog. Okay? And summation yan, ibig sabihin, mas lalo pang lalakas yung ating signal. So, kung sa yan, mas mapapalakas natin yung signal nila. Okay? And ang kagandahan yan, kahit anong frequency yung gamitin mo, okay? Again, 60 Hz ito na. Kahit pa 120 Hz yan, 121 Hz, 180, 200, so lagi silang summation, okay? Mas lalakas yung signal sa una. Paano naman daw ngayon dun sa likod, okay? Again, nag-add tayo dito ng 4.16 milliseconds na delay. Okay. And, meron tayo dito ng gap na 1.43 meters. Okay. Ano naman daw yung nangyayari sa likod? So, anong nangyayari sa likod ay ganito. Di ba, wala naman tayong ini-add na delay dito. So, tutunog yan dyan. Okay. Again, ang reference natin ay yung likod na subwoofer na. So, wala tayong ini na delay. So, tutunog siya dyan. Okay? Again, dun siya manggagaling sa harap ng speaker. Okay? Ngayon, itong si speaker natin sa bandang una. Tutunog siya. Okay? So, again, meron siyang physical distance na 1.43 meters. Kaya, delay na siya. Okay? And again, Bukod sa may physical delay na siya, dinagdagan pa natin siya ng electrical delay na 4.16 milliseconds, okay? So, anong nangyari? Parang dito pa siya manggagaling, okay? Kaya in short, yung ating signal dito sa likod ay magkakancel siya, okay? Yung speaker sa likod, positive siya. Yung speaker mo sa harap ay negative siya. So, magkakancel out siya, okay? Yun nga lang, ano yung limitation nitong si end fire. Doon lang siya nagka-cancel sa 60 Hz, okay? At 120 Hz siya ay summation na siya, okay? So, merong ilang frequency na siya ay nagsasam, merong frequency na nagka-cancel kagaya nitong 60. Okay? Meron pa frequency na Ayun siya na. No? So, merong frequency na nagsasam, merong frequency na nag ah uh, susubtract sila, okay? So, again, kung nakatono siya sa 60 Hz, siya ay cancellation sa rear, okay? And summation sa front. So, ito daw palang sa si end fire natin ay uh, cancellation sa rear, uh, summation sa front, all frequency, uh, reduction at 60Hz Sa likod Okay Gagawin ko Copyin ko ngayon pa mm -hmm. So yun daw pala sya na So, sana, uh, nuggets nyo yun. Okay? Again, ito siya. Ito si end fire natin, ah. Again, meron siyang summation sa harap, kahit anong frequency, pero sa likod ay cancellation siya at 60 Hz, okay? Meron lang siyang frequency yung nagsasam. Paano naman ngayon kung siya ay 3-depth or 3-deep, okay? So, lagay ko ulit rito. 1.43 meters yung kanilang gap. 1.43 meters ulit dito. This time, ito naman yung reference natin. Yung nasa pinakalikod, okay? So, again, yung magiging delay nito ay 4.16. Ang delay nito ay 8.32, okay? 8.32 milliseconds, okay? Ano naman ngayon yung itsura niya? So, basically, ang kanyang itsura ay Tutunog si rear speaker natin. Okay? And, yung ating padalawang subwoofer, tutunog siya. Again, lalagyan natin ng delay para magsabay siya rito. And, yung ating pinakaharap na subwoofer, tutunog siya pero lalagyan natin ng delay na 4.16 milliseconds and another 4.16 milliseconds. So, sabay-sabay sila. Ano? So, again, kahit anong frequency yan, ay sabay silang dadating dun sa ating audience. Okay? Sa dalawa, tatlo. So, kahit anong frequency yung ating gamitin, summation sila. Okay? summation sila dyan. And ngayon, doon naman sa ating rear, ano yung nangyayari? Again, tutunog itong si rear speaker natin na ah. Wala siyang delay. Tutunog din si pag pangalawang subwoofer natin. But take note, nilagyan natin siya ng delay. So, dito siya mapapapunta. Okay? And lastly, yung ating front sub tutunog siya but again nilagyan natin ng delay na 8.32 milliseconds so ang mangyayari madedelay pa siya ng madedelay dito okay ano ngayon yung mangyayari dun sa kanyang likod so check natin again cancellation siya itong dalawang ito ay cancellation okay pero itong dalawang ito ay summation na siya and meron namang frequency ngayon na magsasam silang tatlo okay at 120 Hz. Again, meron ulit cancellation, okay? So dito, nagcancel itong dalawang subwoofer na to, okay? Eh nagsam yung ito, yung dalawang ito, yung front at saka yung rear. So ilang naman ganon yung behavior ni end fire, okay? Ganon siyang mag behavior. Mm -hmm. Opsiyan, then kapehin ko ito ng buo para lang. Oops, lagay ko muna daw kita. Control X, oops, control X and control C, control V. So 'yan siya 'to. Okay? Ayan, sana malinaw. Proceed naman tayo ngayon kay gradient, okay? Mm-hmm. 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 Ayan. So, again, si end fire ay summation siya sa front sa lahat ng frequency deduction naman reduction at 60 hertz kapag ka too deep okay meron din namang yung front and rear natin ay nagsasamation naman siya okay dito tayo kay gradient configuration naman okay si gradient configuration Ito naman siya. Again, pareho pa rin doon nakaharap yung ating subwoofer na. Ngayon, yung process natin kay gradient ay ganito. Dito naman tayo magbabasa sa likod, okay? Again, yung dalawang subwoofer natin doon pa rin nakaharap sa audience na. Sa si gradient subwoofer, ang gagawin lang natin is, i-delay ide natin itong nasa likod and invert natin yung polarity, okay? Okay. Again. Tutunog si front. Tama. Ah, uh, dito muna tayo kay likod, okay? This time dito tayo magbabasa sa likod ng subwoofer. pero okay? Tutunog si front. Okay? And tutunog din si rear subwoofer. pero okay? Ang gagawin natin ngayon, itidelay natin itong sa per sa likod, okay? Around 4.16 milliseconds, okay? Pag-delay natin yan, in short, naging time-aligned ngayon sila. Which means, magsasam silang dalawa, no? So, lahat ng frequency, at any frequency, summation sila dun sa likod. Which is, hindi yun yung gusto natin. So, ang gagawin natin, itong, uh, ito yung gamitin kong kulay. Again, natin ito. na. Ngayon, para ma-avoid natin siya, ang gagawin natin, ay, invert natin yung polarity niya. Okay? Para, sila is, cancellation sila, dalawang speaker na. And, any frequency, at all frequency, sila ay cancellation. Okay? So, yun palang kagandahan ni gradient. Cancellation sila sa lahat ng frequency. Okay? Doon sa likod. So, ang ginawa natin, nilagyan natin to ng delay and invert polarity. Okay? Ngayon, check naman natin ano daw yung nangyayari doon sa bandang harap. Okay? sa bandang harap naman check natin again ito yung ini-adjust natin ano dito sa front wala tayong ginawa so tumunog si front okay ngayon si rear syempre tumunog din siya okay take note meron siyang physical delay na 1.43 meters and aside from that dinelay pa natin siya ng 4.16 milliseconds na electrical delay, okay? So, mangyayari, atras pala daw siya, okay? Ibig sabihin, siya ay cancellation. Pero take note, anong ginawa natin? In-invert natin yung polarity, tama? Kaya nangyari sa kanya ay summation pala daw siya, okay? Ngayon, summation siya sa 60 Hz, okay? Ngayon, merong frequency na nagka-cancel siya, okay? Kaya nito, at 120 Hz siya ay cancellation, ah. Okay? Merong frequency na 180 degrees out of phase sila. Ngayon siya ay summation sa sa 60 Hz, okay? So, yun naman yung limitation ni gradient. Merong frequency na siya ay nagsasa, merong frequency na siya ay nag uh, de or nag-attenuate. Pero ang kagandahan niya, again, dun sa rear na side natin, kahit anong frequency, siya ay deduction siya, okay? Reduction. So, yun siya, okay? Again, ito yung ating gradient na configuration, okay? So, si gradient, ito siya. mhm. Mm Lagay ko muna to rito Copy. And paste. Okay, so yan sya na. Si gradient daw pala ay uh, reduction. Reduction. At all freq frequency, at rear, okay. Reduction, okay. Summation naman summation at sixty hertz, reduction at one twenty hertz, in front, okay. So, ganyan daw pala yung nangyayari sa kanya. Okay? So, ngayon, dito naman tayo sa cardioid na setup. Okay? Aha. Negative. Teka. Dito pala to. And ito. Kupihin ko yung pula rito. Oops. Blue. Sorry. Saan na? And tanggalin ko na yung red. Yung green. Ano ba nangyari sa akin? Ah, uh, itong blue. Kopihin ko yung positive. Aha. <laughs> Pailalim. Sorry ha. Yun, nakaigay rin. Ngayon, dito naman tayo kay cardioid na configuration. Okay? Si cardioid, ito naman siya. Okay? Ubrain ko yung speaker natin dito. Ubrain ko ito. Si Cardioid, ito naman yung kanyang setup, okay? Tatlong speaker siya. Na yung gitna ay nakaharap sa stage, okay? And yung dalawang magkabilang tabi, doon siya nakaharap sa audience, okay? Ngayon, paano naman yung gagawin natin kay cardioid? Again, yung uh, kanyang subwoofer sa gitna, which is yung nakaharap sa stage, ay i-delay natin siya and invert natin yung polarity. Okay? Ngayon, dito tayo magbabasa sa side ng stage. Okay? Doon sa likod. May mic tayo dito and dito sa dalawang subwoofer natin na sa audience na wala tayong gagawin, okay? Again, tumunog si front subwoofer na. Yung subwoofer na uh, facing front. And, sorry, dito muna tayo mag-start sa likod, okay? Again, tumunog si subwoofer na. Yung nakaharap sa audience, okay? Ngayon, syempre itong si kulay na speaker natin sa gitna, tumunog din siya, okay? So basically, out of phase na agad siya ng ganong kalapad. Depende dun sa depth ng speaker mo, okay? By the way, ito yung itsura niya. Yan siya, okay? Meron namang iba na ganito yung itsura niya. Ito, ayan. So, dalawang speaker na nakaharap sa audience, isang speaker na nakaharap sa stage, okay? So, ngayon, dito naman nakaharap yung ating speaker na. Dito sa yung gitna. Sa stage siya nakaharap. Again, tumunog siya, delay siya na. Ang gagawin natin, ah, siya ngayon is advance pala yung tunog niya. Sorry, sorry. Advance yung tunog niya, ang gagawin natin, i-delay ide natin siya, okay? Ganong ka-delay, Depende, depende dun sa depth nung speaker mo, okay? Which is yung distance na ito. Okay? Ngayon, nung dinelay natin siya, in pace ngayon siya. Tama. Nung gagawin natin, i -re reverse natin yung kanyang polarity. Okay? Para, siya ngayon ay cancellation siya. Okay? Again, cancellation siya sa lahat ng frequency. Okay? Okay? So, ito daw palang si cardioid ay uh, cancellation at all frequency at rear. Okay? Ngayon, ano naman daw yung nangyayari dun sa harap? Okay? Again, maglalagay tayo ng mic dito. Again, nagdelay tayo dito ng let's say 0.8 meter lang. Okay? Again, sa galing tong 0.8 meter, depende dun sa kung ganong kalap, kalalim yung iyong subwoofer na. Ngayon, ano naman daw yung nangyayari sa harap? Again, tumunog itong si kulay blue natin na speaker. And then, yung ating rear speaker, rear facing speaker, di ba tutunog siya? But again, nilagyan natin siya ng delay na 0.8 meter na. So basically, dito pa siya manggagaling, okay? Dito sa side na ito. Which is dito siya ban ba, okay? Itong side na to, okay? So in short, ang nagawa ni eh, ni cardioid ay Ang nagawa ni cardioid ay na-cancel niya yung lahat ng frequency sa likod. Pero dun sa harap, merong frequency na siya ay nagka merong mayrong frequency na siya ay nagsasam, okay? So, summation siya doon. And, ayan siya. Meron siyang part na nagka-cancel. Okay? Ganyan daw pala yung kanyang ginagawa. Okay? Kaya minsan, yung designer sa subwoofer natin, okay, is pinapalapad siya ng kaganyan. Pinapalapad siya ng kaganyan para makopya nyo yung kay gradient. Okay? So, yun pala yung nagagawa ni Carjoid na. So, again, kopyahin ko ito. Stage, copy, then Carjoid Okay? A little summation in front, okay? So, yun daw pala. Ano? Ganyan silang uh, gumana. Okay? So, sana, malinaw and ngayon, tatanungin tayo na, alin daw ba sa tatlo yung pipiliin natin? Si Endfire, again, ang kagandahan niya ay summation siya sa lahat ng frequency dito sa una. So, basically, kung ako yung tatanungin na, gusto ko sa si Endfire kung ang venue ko ay malaki and malayo yung audience ko. Para yung sa buper ko, malayo yung marating niya, okay? Yun nga lang, hindi ganong kaganda yung rejection niya sa likod. And kung malaki yung venue, most probably, malayo rin yung stage natin, okay? Kung malayo yung stage, ibig sabihin, medyo mahina yung base sa stage natin, okay? Ngayon, dito naman tayo kay gradient, okay? Si gradient, again, reduction siya sa lahat ng frequency dun sa likod, okay? saan sya maganda? Again, kung ako yung tatanungin, maganda siya dun sa maliliit na venue. Kung saan kinakailangan mo talaga mabawasan yung base sa likod para hindi siya nagpipid back end. Since maliit yung venue, hindi mo kailangan masyadong malayo yung marating ng base. Okay? Si cardioid, halos same lang din naman siya ni gradient. Okay? Ang kagandahan nga lang ni cardioid, ito yung nakikita natin kay na malalaki uh, malalaking sound system na kung saan yung ating subwoofer ay nakabitin din siya. Okay? plown sa buper kung tawagin. Kung saan para maisabit natin siya. Eh di parang kagaya nitong isang ito, okay? Kung saan yung rigging niya, pwede mo siyang pag sunod-sunod din, okay? Meron siyang pin. 'Yun lang naman. And muli ito yung ating cardioid, cardioid, cardioid and cardioid na. Ito si endfire and ito si gradient no si gradient and cardioid pwede siyang magkapareho ang ito eh sorry si gradient at saka si 2 deep na and fire pwede siyang magkapareho okay Muli, yun lang naman at sana may natutunan kayo sa akin and malinaw yung pagkaka-explain ko. Pasensya na ako medyo marami akong sablay dun sa pagkakasabi na. And sana may naituro ako sa inyo. Muli, ako po si Chris ng BNB Pro at kung hindi pa kayo nakasubscribe, subscribe na po kayo sa akin. Ano. And keep safe po tayong là